Duda ang Department of Justice sa motibo ni dating Bureau of Corrections Officer in Charge Rafael Ragos matapos nitong bawiin ang unang testimonya laban kay Senador Leila De Lima. Ginawa ni Ragos ang pagbawi sa pahayag nito ilang araw matapos sabihin ng self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa na hindi totoo ang mga binitiwan nitong alegasyon laban kay De Lima. Sa isang pahayag, tiwala pa rin ang kagawaran na hindi maapektuhan ng malakas na ebidensya laban sa senadora kaugnay ng illegal drug charges na kinakaharap ng mambabatas. Dagdag pa nito, nasa korte na ang desisyon kung ikukonsidera ang affidavit ni Ragos na pinabubulaanan ang kanyang mga naging unang pahayag. Dagdag pa ng DOJ, sapat na ang mga testimonya ng mga testigong ipresenta ng prosecution upang patunayan ang mga kaso laban kay Senator De Lima at sa dati nitong driver at bodyguard na si Ronnie Dayan. Sa pinirmahang affidavit ni Ragos noong April 30, 2022, sinabi nitong walang katotohanan ang kanyang mga unang testimonya laban sa senadora. Humingi rin siya ng tawad kay De Lima dahil sa pagtestigo nito laban sa senadora at iginiit na dapat mapawalang sala ito sa mga isinampang drug charges. Ayon kay Ragos, binantaan umano siya ni Aguirre upang sabihin ang mga hindi totoong paratang laban kay Senador De Lima. Samantala, ayon kay Acting Presidential Spokesperson at Presidential Communications Secretary Martin Andanar, pinauubayan na lamang ng Malacañang sa korte ang pagtimbang sa binawing pahayag ni Ragos. Patuloy ding nagtitiwala ang palasyo na ginagawa ng Department of Justice at National Prosecution Service ang mandato nitong pag-iimbestiga sa mga kasong kinakaharap ni Senador De Lima. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.